So what's up sa inyong mga Ka-Lazwaa, and we are back. So ayun nga, so nagbabalik tayo mga Ka-Lazwaa. Si Master, titignan natin si Master. Si Master Bait. Master! Master! Master Bait! So ayun nga, so nagbabalik tayo mga Ka-Lazwaa sa ating YouTube channel. Oh my God! Meron tayong comeback na sobrang laki, sobrang taba, sobrang may itlog. Daddy, chill. So ang lulutuin natin tonight is tinatawag nating sinigang sa dorado, pero tinatawag daw sinigang sa miso kahit wala naman miso. What? So ichipin! Ayan o. Eh, ganyan kalaki ang ating lulutuin na dorado. So dalawa ito guys. Ayan. Sana all. So yun na nga, ituturo namin ni Commander kung ano yung mga kailangan natin ni 3, 2, 1. Yeah, we are back. So ito na yung mga gagamitin natin para sa ating dish for tonight. So syempre di mawawala yung ating dalawang malaking ducks na dorado. Babae yan. Ito yun may egg yan. So syempre next yung ating panggisa, yung ating isang buong bawang na dinikdik na yan. Ay 3 buong sibuyas yan na iniwa na rin. Tapos ito 1/4 tong kamatis na iniwa na din. So bahala, depende sa inyo kung gaano karaming kamatis yung gusto yung gamitin. Yung ating ginger o luya, pampatanggal ng lansa. Condiments natin yan, yung asin, yung ating asukal, yung ating bechin at ating paminta. And also yung ating pampaasim, yung ating nor sinigang mix. And lastly yung ating oil. Ayan. So gagamit natin to lahat para sa ating dish for tonight. So let's go. So ayan na nga mga Ka-Lazwaa, after natin mahiwa yung ating dorado, so dalawang malaki yun. So nakakuha tayo ng dalawang malaking etlog. Magigisa na tayo ngayon in 3, 2, 1. Natin gagamitin na pangluto. So, syempre una-una papainitin muna natin yung ating mantika before natin igisa yung ating luya. Few inches later. So, ayan. So, pag mainit na yung ating mantika, pwede natin ilagay yung ating luya. So ayun na mga Ka-Lazwaa, so medyo golden brown. Actually nga golden, medyo dark na siya kasi may balat. Pero depende sa inyo kung gusto nyo tanggalin yung balat. So pag ganyan na yung kulay niya, pwede natin ilagay yung ating bawang na dinikdik. So pansin nyo naman, medyo mabilis siyang mag golden brown. So kaya isasama na natin yung ating sibuyas at kamatis. So yun na mga Ka-Lazwaa, so okay na yung ating gisa. So ilalagay na natin yung ating dorados. So dahan-dahan kasi it's hot. So, sama na natin syempre yung ating egg. Hahanguin ko na lang siya mamaya. Para maluto siya sa gisa. Yan mga Ka-Lazwaa, pwede na natin siyang lagyan ng isang kutsarang asin habang ginigisa. Pampatanggal lang sa din. So, hayaan muna natin siyang maluto sa gisa ng mga 20 minutes. We'll be back. So ayan na mga Ka-Lazwaa, so after natin siya pakuluan for about 20 to 25 minutes. So dinagdagan natin ng 5 minutes kasi medyo malansa pa siya. So ito na yung magiging tsura niya guys. So yung egg siguro i-set aside natin kasi baka maluray ito. Oopsie daisy. Ayan natin. This time, pwede na natin ilagay yung ating. So maglagay tayo ng dalawang. So dalawang sinigang mix. Lalagyan natin. Ayan. And yung ating pangalawa.
So ayun na guys, pag nilagay na natin yung ating sinigang mix, syempre magdadagdag na tayo ng water para sa ating sabaw. So depende sa inyo kung gaano karaming water. So ito katumbas nito is halos 3 cups of water. So dito naman mga Ka-Lazwaa, dito na tayo magtitimpla ng ating sabaw. So syempre unang-una, naglagay na tayo ng asin kanina. So ang lalagay na lang natin is isang kutsara asin ulit para pa-control sa asin. 2 kutsarang asukal. So half tablespoon ng bechin. And 1 tablespoon ng paminta. So dinamihan ko yung paminta kasi may ligaw sa paminta. So hayaan mo natin siya kumulo for about 10 minutes ulit para maghalo-halo lang yung kanyang lasa. Few inches later. After natin mapakuluan siya for about 10 minutes, so pinaghalo-halo lang natin yung mga condiments. Oops. So yan, so ang next na or last natin ilalagay rather is hindi ko pala nasabi. Dahil sa gulay natin wala mustasa eh. So pwedeng pechay as alternative. So pwede din kayong mag-add ng labanos or sitaw, ganyan. Pakuloy lang natin, then kain na. So ayan na mga Ka-Lazwaa, so after natin pakuluan and lumampot na yung ating gulay, so pwede natin to i-serve. So I hope nagustuhan niyo yung ating cooking lesson for tonight without masturbate. Ayan. No God! Sa mga followers natin dyan na hindi pa nasa-subscribe, hit the subscribe button, no? So salamat sa pagpatuloy na sumusuporta sa amin and sa Mythicals family. And also don't forget to hit that like and subscribe button mga Ka-Lazwaa. So dito ko na tatapusin yung ating video guys, and see you guys on our next video. Ciao!